Umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpinay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag abigatyo amin kasangapada papagayam. Manibo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Masaragan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito man nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kaya ito di pagahim nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz. Manong yun, Nemi Ruiz. Kumapkablawag din yung bagabigat na yung bagaldaw na yung bagang oras kada kaya amin sa kapada. Kaya nohan yaman nga aldaw kin oras tayo nyo itang apasad tilobong kapkablawag na kayo tinaragsak ang kayo panagbibuya. Kaya pakishare yun ti programa tayo. Share. At padahanan nyo, di ba kasaritaan ni Mildred nga napoluan tipudno nga ina. Nadakat saan nga pudno nga ina? No ina, ina, di ba? Tipudno nga ina. Pagkasalitaan ni Mildred nga napoluam, tipudno nga ina. Sagudahin nga ti surat, Dear Manong Nemi, arig na Manong Nemi sang-sangpet ko iti nga malem mani po diti eskwela nga pangisusuruak akas maestra. Iti matugtog tiri daw ti balay. Awamet Manong Nemi ni mama Ana. Siya karod awan tinadawnon ko diti balay. Nakalak. Ngayon sunod na tugtog. Ni nga ta Mama Ana. Uno karoba. Mabidlaeng kunak. Idi lukat ko tiri daw Manong Nemi mas dawak. Diyan ka mo maragsakan ak mo saan. Iti nakita. Sika? Uwin. Mildred anak. Siya. Iti kita ek Manong Nemi no anyahan ti adday iti sigikan na may sakarton, dua maleta, may sabag. Umay kaila sumarong karon no umay kagyan ito'y. Awan ka din ni Manang Ana? Awan. Mabaling ka din oraya kisuan anak. Tidak ka di pastrikan. Sige, sumag ka. Yung sama balik sa sarik di kita? Noon yaman di kita? Amang ano da, mang takaw. Awan mananakaw dito eh. Ana, manunatan ni sarik ko, reging ka na latila bastiri daw. Bahala ka. Sige, makamukan. Kita, gabutawan ni Mama Ana, tsak tinapusgan nga agluto, siyempre. Gabgabok ti eskwela. Agi na ako kumapay, ang maumat ni Mama. Makamukan ti biag mo. Makamukan ti bagim. Anak. Apay, dami masapol mo?
Diyak may lamang yung datawag mo kanya ka mama. Sige, Mama Mercy. Awanin? Sige, agyaman na ka na. Nakarupagitak manong naming nga napaniti kusina, tsaka mo no maragsakan na kuno masurunak. Masurunak ka po ta. Anak masapul na. Uno, umay man na naglimang nito eh. Ilimangan na dagiti ado nga mga sapsapul kang kuana nga nakautangan na. Gapo iti kinasugalera na. Tsaka maawatan na itang babae manong name. Awan ti turong ti biyag na. Di na among ornusin ti biyag na. Kabayatan manong name nga sagsaganak iti lutuwak nga si Daen. Nagring ti cellphone ko. Ni Benji nga boyfriend ko manong name. Dito mo tawag. Hello, Benji. Oh, sweetheart. Nakaawid ka? Dahon dito balay. Masusuron. Amay ka mo, masusuron ka. Anya ka din na kaming Pinas nga maestra nga girlfriend ko na ya. Sweetheart ko. Anya ka mat kasuron mo? Daman hindi dyan nga bakit. Sino nga bakit? Ni Mercy. Sino ka Mercy? Ni Mama Mercy, nalipatan mo? Ti biological nga mother mo. Ti pudno inam. Saan nga isot pudno inam? Kasan ko mga saan nga isot pudno inam kit isot din nanginaw ken ka. Isot nang karga ken ka. Isot iti nangipusta ti kakaiso nga biyag na may pas nga ikalang. Ngayon na mabaling la ko ma. Kit mababayo nga sa may babayo nga isot biological nga mother ko. Iso man nagpasot ng karga kanya, nanginaw kanya, nangipultit kanya. Ngam adu nga amang tinaramidan ni Mama Ana kanyak. Mawatang matamat kumati sitwasyon. Ano serbi na ngayon na? Basta latan impultit na ti anak na. Sana imbati no sa sinuman tinigibat siya na. Ngawanan ti bibiyang na. Nung andaman di kita makaamu, kas kumakin ka. Sikat makaamu nga podnong inak ni data nga Mama Mercy. Ganito ba nagkitam kanya? Numamo nga ti inak kat sugador. Sugadera. Nga awang uros ti biyag na. Nga agkatang-katang. Aglemlemeng. Aglemlemeng at ado na kita nakautangan. Nagabuti pa nagsugsugal na. Nga makabayad, kat numatiliw da suna, dangran daw, ano ibalod da. Apa nga minadad ta? Mga agtamang maglamang. Mabalin na nga rin paglamangan dita. Kadamo da, nga ditat kamangan na, no kasta nga sa pulan, di kita nakautangan na, kaputa. Dita ti balay, ti kabsat na. Kabsat na nga isuti ng tagibi, ng tarakon, ng badakil ka, ng pabasakin ka. Nalpasan di ba nagsarita mi ni Benji, manong nemi, di sumangpweten ni Mama Ana. Nang kumanong nemi di ba nagsarita da ngagkabsat. Idi, taylokat, manong nemi, ni Mama Mercy tiridaw, kat dimtengen ni Mama Ana. Oh, my dear sister! Adda ka dito, inano mo nga balay ko? Balay mi, kaniya Mildred nga anak ko. Manang, masensya ka. Oh, abang ka dito salas. Ano na dito eh? Arwatem, maleta, bag, karton. Ano ka sa mundo ito, ya? Mercy, manang ana. Dito yung kumapilamang kipagnahin dito. Oray, sumagmanulang nga aldaw.
Sumagpano nga bulan. Tabay. Dito'y ka manin, dito'y mo manin tinapanunot kapag limangan. Pangilimangan, kada kita mang kamat keng ka. Ay na aya, merci. Di mo tumil lang amin isardeng deta kina sugaduram. Aya po aya. Apay matmatay ka langin na yan, saan ka makisugal? Magmanta ada pala isugal mo. Magmanta ada palang agpautang ka. No, agtrabaho ka, makabulan nga sweldo, isugal mo. Makabulan nga trabaho ka, makataon mo nga sugal ka. Una ito pasaraya mga abakak, pasaraya mga abakak. No, mga abak ka nagisardeng mon. Kato sarang ta kwarta nga pagbayad mo ka na ito utang mo. Oh, yeah po eh. Ni Mildred, so nadalon ko. Ken, amad ang mga adati ko so na aglut-luto. Mapang ko kumatulungan ng mga napabainan na. Ang mga nibagahan nga umbibiyan ko. Sa mga mapabasol ni Mildred nung astaman di parang tartar na keng ka, merci. Gabuta, makasawak manin. Mabaling ako na nga awan, sir, bim nga ina. Manang ipagpakasik. Dito ako mapailaing. Nangarati mabaling ko kat kapsat ka. Kapsat na. Alangan mo't nga saan ko nak. Kasi nakungarti mang tulong kay nga sa nga siya kakakaso ng kapsat mo si Bibian. Empty question ita. Kaya't nga tani, Mildred, ngagyang gatoy. Mananawon sa baling ang desisyon ng sanga sika. Balay mo na ito. Ang sanga ta nga hagmis mo suot jay anak ta. No dakad toy. Gabutan mo kakasusuron na ka. Kagurgura na ka. Sabi ko matulungan na nga. Mangikat itian yaman nga gura na kanya. Sus. Asa nga matulungan ka. Awan sa bala makatulong keng ka no sa aman ita pagbagim. Nagbalbaliw ka kuman, kit naurnusan di biyag mo, agad may ipanaknak mo kumamat, nga mabalin na kamatan nga ipanakkel nga ina. Ngam narigat lata ba? Baka magis, narigat lata. Puputo man ka talaga nga, ado tinagkurkurangam keng kuwana. Pawang ka din ti panahon ko nga, mangpuno ka na kita nagkurkurangan. At damat laking ka, mangsungbat ka din natin nga saludsud mo. Sungarad nga manang kidawat. Agyanak ko man ito eh. O sige. Tapos yung makisarita ka ni Mildred. Kasarita ka rin ba? Tapos sa ngagsakit tinagam na, nga awaten ka, nga agned ka dito eh. Kahit makadenam ti anak ta. Kasta manong name itinalawag ka ng kung dialogue dagdag kapsat. At ipag kuma, manunemi ni Mama Ana, ibagak kuma, nga saan na nga paspasang bayan. Ngam kas dangig kuma manunemi, awan ti sabali mapaturay no saan nga iso. Alangan mo nga siyak ti pumanaw, no saan na papanawan ni Mama Mercy, manunemi. Why? Imay ni Mama Ana dito kusina. Oh, dadali ka magaya makaluto iya. Mahagmanwak man. Kasya na ka na po Diyos. I love you, Mama. Kaganahin ko nga mang mangigdeta keng ka, maestra. Ngayon na ibagam ka didetan kini mamang mo? Ti? Ibagam ka din kuha na ti, I love you, Mama Mercy. Ayatem ka dito saan nga mangayayat keng ka, Mama? Pagkunam nga saan nakangayeten, tipod nung inam. Nipatpatig na ko ba? Imparik na anak ko man, Mama. Ay, Mildred. Nabayagan nga maestra ka. Buwak bakit ka pa again? Natagat po sa Ma. Kaano pa nagkaleso yung kinimenji? Amo mo ka di ka maililaw kamuntan nga madan tiya po ko? Maanyot na pagsalitaan mi kinimenji na ita. Ito no, at akong daway mi. Yan. Sige.
Itiragpas mo ko rin ng tagloto na mamlas kalbasan na, agitasar kanton, ayabam ton ni Mama Mercy, tamat kanyak, tamangan tayo ton. Anong nemi? Adumet itiya mangkus-kusinor kanyak. Tamo dat istoryak manong nemi. Nagroon na ni Benji nga boyfriend ko. Apay kano kasya ti parang tratar ko ti pudno nga inak. Ti biological nga mother ko manong. Ti sungbat ko, ano nga parang tratar ti bagbagam? No kakaiso na nga makitam, kaslawan ng yaman na ka. Imbes ko mga magagarang kang mga rakop kang kuwana. Taas syempre, makita miso na nga pudno nga inam. Kasano ko mga dagagar ko mga rakop kang kuwana? Ni iso. Kaya awang pati panggap na nga mga rakop kanya. Nga isot mga adayot rekna na kanya. Nga di na mapagsusurot ti sa uno salita kami. Imbes ko mga umasidag nga rakopan na ngam saan. Kasi umat atras nga mabutbuteng. Mabutbuteng atan posible nga pabainam, posible nga pagsawam tinasakit, no aramidan na tikas jay, madlagayam. Tarubing laon yung pagsawak tinasakit. Ruming laing nga awan tinteres ko king kuwana. Anya tirason. Sweetheart, inam kit inom tulata. Wan, inak, big akmet nga inakit. Tayo so nga rin ng ipasngay kanyak. Ay nga, anang nga mabaling ko? No, asidagmat nga amang tiriknak. Iti nang padakil kan ng paadal kanyak. Ngayon iti isuna. Awanan ti masaok. Mahala ka. Nisot marikrik na. Kaya oray di kita karoba mi manong naimi. Kaya oray na ito'y kinabats ko nga karoba mi nga ni Joel manong naimi. Nga naman pa'y saan nga nagturpo si di college. Nga iso ti nagagat nga ag-service kada kita agpa-cleaning, agpa-manicure, agpa-pedicure, agpakulot, agpapukis. Tabakla iso naman nung. Uwan, iso da ito ni Joel. Iso ba nung kati may sa nga mangkus-kusyoner kanyak no apya kasi ti parang tratar ko iti biological nga mother ko. Hoy, Mildred! Sumuro ka man ni Joel. Alistom ka dito mang dalos kada kiti kokok. Kansa sayatem ang mga numadunor mo. Ay, nabaya ka kung sikang magmamanicure. Awan pa nagreklamo nga na donor ko na padarak. Kada kita sinerservisya kabutan na tanangak, nalaingak. Ganito na nga nga madaan ka ti boyfriend. Adot boyfriend ko si ka. Ngayon ko atamalat bagus-gustuhan na kanya. No kaya't ko nga ikabala ida kadi daman kayat. At kami mat baklakin lalaki mat kabalay mat. No api ka di nga pakalalaki Oy, sa mga daywan, topiko. Titapik ta may pagkip kini biological nga mother mo. Tsaka kahit nga sa pagsaritaan ta, Joel. Doon sa pagsaritaan ta, isartin mo lang ti mangdalos kanya. Si kamat, nagpauyo ka man Kakaiso na nga si kadamo ka customer ito nga daw. Abi namin nga nato kasi nagsasalita takit. Dahil jilat nga, Mama Mercy, tapik ta. Awalat sa balin. Kaya nakumat sa balin kang runan nga issue ka na ta, no saan nga ni mother mo, ni biological nga mother mo. Sarting mo. Bam na taang agsarita sumumbot ka no saan, when. Ano namin tipakasiknam kita dyan nga bakit? Mom, nasayaat ni mamang mo. Ni mamang ko nga ana, isot na sayaat, nakasaysayaat, habi ko nam. Kidam, nagbakbagit na balasang. Hangalan nga nagas-asawa, kaya't na lang may concentrate ti manang asikaso na kanyak, siyak nga kaanakan na nga binaybayan. Tidakes nga, kabsat na. Si Kamet, nagsasaok ha? Kung naman talaga nga dakas ti inam, ano nga saan nga dakas ko mo? Haping tulok na. Ngayon pa sa ngayon tilagsid ka laysa. Haping nagpasikog, nga namnamalatan ti may isang lalaki. Di lang nagtanang ngayon. Pinagbalin na kabastarda,
Gapo nga ron ti kinatarantada na, kawan ti ornos ti biyag na. Hanga balay ko ma, no, impas nga inak nga awan ti asawa na, no saan na kami naibayan? Gapo iti bisyo na nga sugal. Ijay, imbati na kinimanang na. Nga slaw na nyaman na. Imbaglagid din, tanagbalingan na siya at ni mamaana kanya. Sa amin nga napudno nga isot inak, ngayon parik na natin pudno nga pamatig, dungo ti may isa nga ina. Awanan ti sa pulag pa eh. Nga awanan ti sa bali nga bigbigak ang pudno nga ina. No saan? Nga ni mamaana. Ngayon saan nga isot pudno nga inam? Saan nga isot ng karga ng inaw keng ka, ng ipas keng ka, no di ni mamang mo mercy. Basta para kanyak. Ti inak ket ni mamaana. Kilapay namin na bagam, nga na siya at isuna, alamat. Ay, malaglagip ko si Guy, di adata pala elementarya. Di ba, nagkaskolan dati grade 1, naging ka na, naggraduate dati elementarya. Kaya already adata ti high school. Iso na lang tayo naggraduate dati high school sa anak ko nga nagbasa iti college. Nagsusurak, nagadalaklat at kinamanukurista, panagkulot kan panagpukis. Sabi ka nagbalingan na siya kan ka? Ni Mama Mercy? Agad, ikan nag-edi, balon ko. Ano pa nagbasa? Di mo makita, di nga, adalat tamat, adulat at kwarta gamat. Kaya't mga sawat. Inik-ikan na karedya nga bakit, iti kwarta, inik-basbasa ka? Inik-basbasa tayo? When? Kitam, ti aramid na. Adda ka pa, nga sikat ikan na, ngayam siyak. Nga magkuri ka. Arig na akong pinakim ko, di panawan na saan? Sa may baga nga, makikita mi suna, hindi, adagbasbasa ti elementarya. Kaya already high school tayo. Nagpagpakita ken ka? Ay, aguri ka. Habi na ibagag ken ka aya. Oh, abo, nakatartarantada ak. Nakaglis ti dilak. Ngayon kahit ko lang kaming ibagag ken ka, nga na siya at isuna. Kasi ano kung magagbaling nga na siya at ken ka lang siya ngay. Ni sentabo awon timparaman na kanyak. Sa bagay, jakmat ka sa pulong di kwartana, talaga po ito sugal. Maandan, sige, isa ding tanatanga topiko. Makaadayutan. Detan, nalpasen. Nadalusa akong nagitirame ti imam kinsakam. Nagdali na nga rod manong nemi ni Mama Mercy dito'y balay. Ket gabo tawa mo ti pagobraan na. Kan talagang kaslada ilimlimangan na nga mabutong nga rumar manong. Nagdali na ito balay. Kas kadati nga rutak manong nemi no sa nga siyak ti masapang agriing ni Mama Ana manong nemi. Iso ti aglutit pambigat nga midi addan manong nemi ni Mama Mercy. Sumutin natin nagboluntaryo nga agriing nga masapang agluto agistimar. Mayat mat tapno may ikaro na tikang kanin na. Ken panagyan na dito balay. Manganta yun. Nalpasan ti kararag. Sige. Marado kan. Umay nakadidagasan. Dawasin ni Benji. Mildred. Sanan ti kapata hawan isuna. Ada na tandaran ng seminar. Magustong ka din matlahay na ito. Iba sa dasar nga potahe. Uwan. Lut-lutok amin di kito'y anak. Para ken ka. Amo ka paborito na kito'y. Naimimas mo lang tiluto ni Mama Ana. Hanya? Iso nga nung mabaling ko Mama Ana. Takay mo lang tagluto. Uno siyak. Iso nga dili mabalin. Nga saan ka ito nagluluto? Apay matakas tati sa home. Kini mamang mo. Mildred iha. Kaya't na tumulong. Isot serbi na nga ron nga ada ditoy. Gaputa, dududuhata. Kat itata, ada isuna. Agna may ita ada nga ron isuna. Napia lang ikaro na pangikaro na tikanin na.
Kaya na nabakarong adan to ibaga na masapol na nga gatang na kahit nangagatangin. Sa bagay, namin ano ka di maawatan kanyak, si ka Mercy. Igatang mo ti napkin mo. Igatang mo ti, ano yan pa dita? Bukod mo shampoo, gan sabon. Pasensya ka natin. Pasensya ka. Kaslada na yan. Awan. Napuyatan na ka namin. Ginabi ko bang puyatan ka? Anak ko ba ito ubram drabi? Mama, amang mat no ti ubra ni Mama Mercy tirabigat ag tungtungit ni si Suna. Kuno agbarbarahang si Suna. Hanggat kasta ka no digit sugador kahit. Nga agbudo-budo lang tatiya imada nga saan nga makaigam ti inipis mo saan nga makadiskarte. Siguro adot idol-dolin mo nga playing card. Saan ka sa taramida ka na? Anang araw ti pakapipuyatam? Alalala, isardang yun data nga topic kan. Ipas nang tati mga nang naruna kang kapil dyan. Maladaw ka. Manipod di adda manon na ni Mama Mercy dito yung balay. Dito. Kang kanayon nga makaykay-kayan nga kadaldalos ti arubayan. Manong nemi kan nakasilasilang lata dito tara. Iti salas ori pati kusina. Huwen. Kaya na minsan manong nemi nga panaggapok iti eskwela. Iti sumreka kiti kwartok man. Na ornos. Hagkakasti nga pinanawa ka. Dati-dati manong nemi nga ti kwartok kat adut warak. Nangaruna no kasta nga, nagramin taktilya sumplan ko. Nangaruna no kasta nga, agasagana kiti nga, test paper, no basta madanunan at exam. Oo, agurag ka. Di kita importante nga papeles dito eh. Maten. Oh my God. Importante na kita nga papel. Mama Mercy! Mama Mercy! Kuna ako nang makapungtot. Nagdadras matang ni Masidik. Apay ka di anak. Ano din naramid mo tiyo nagtiwarto ka? Ha? Apay ka nakibiyangam tiyo nagtiwarto? Kung amin, nakatulbeksan ka di? Simrek ka? Nadyak impalubos? O babay mo niya? Magkakabalay ka lang? Biyangot ka? Api ko mga pakibiyangam tiyo nagtikwartok. Kung kahit ko lang aming natulungan ka, anak. Nagpatulungan ka di? Amo nga busy ka. Narigat ti trabaho nga maestra. Kahit esot gabon na nga. Nga linuktam mo ti silad ko. Nasinapol ko ti duplicate ti toolbag. Linuktakit. Gabon na nakita ka na wara. Iso nga, inurnos ko. Dinalusak. Sinuktak ti bedsheet. Pati taulas mo. Kabarboro. Pati ti supot ti pungan. Agnanakam ka. Ginanakam ka. Nangipanam nga rin na importante nga papel. Papeles ditoy. Nangipanam. Ti amok akit scratch mo nagidya. Iso nga. Embeleng ko nga pinuuran. Anya! Pinuuran! Tipong tut ko manong naimikit nagamatak. Doa nga ima ka ng gamat. Tibuok na ko na sa akong pinuot. Paunay mo kita ginawan na kimon. Nakaimong importante na gidya. Abi nga pinuuran! Alay ko. Sorry anak ko, sorry. Papasublik pengar na gidya. Katrecord na kita ubing na istoryan na gidya. Kaya po, api nga mga nakibiyang kang magbaga. Uray ko mga matnod, dinalos sa inurdos, sama ko mga pinupura, sama ko mga basbasura. Imbagam ko ba sinulsumo ko, mapasabol ko pa yung unusaan. Napunay kan. Sorry anak. Ito mamisan ka makibibiyang ha. Ano nga may di pagkibiyang ang tibiyag ko? Kung ang tibibiyang mo tibiyag ko?
Oras ang ka makikita. Anya nga tikadam nito eh. Makita din naramid mo, ibas ka makatulong ka. Nakitad ka ba yung problema? Manong name yung pag-sumit na makasangpatan ni auntie kat nang na manong name ito na pigsa nga timay ko. Mildred, amay ka bugbugaw ang dinam. Amay kastang pinungot mo ba eh? Anak, Mildred, at lablabas ka na, bukod mo pa yung ina, hinahangasin siya na tinaramid na mama. Si Murek dito silad ko, natraspassing ni Suna. Tinulbekan na nga si Narek. Nakibiyangan na nagit sang kumarombe nga, biyangan na. Napanagat ibal na nga pinuuran, nagit importante nga papeles. Manang anak, kahit ko lang kami nga tulungan ti anak ko. Amo ka busy, kat di na mairapin ti mangdalos ka maurnos iti silad na. Nakita mo siya pa yung nagbaling nga dakas. Siya pa yung nagbaling nga sa dot, mo naman nagbaybay tabaybaya ka na wala at bukod ko silad. Nairandra na lang saan ko na ornos. Gapo nga rin busy ka na banuga kasaan ko nga ornos sekto ko na. Saan ko nga naipaknipay na kita naskin nga maipaknik. Nakibiyang ang kid din. Kasano pa yung mapasubli kita na kita importante nga record na pamabatan po ni Urang. Buwisit ka! Mildred, sa pa nagsaumtiin sorry mama. Apay namin adari, taga-bakit dito eh. Papanawin niyo, mama. Talo saan nga pumanaw? Siya kunti pumanaw. Mildred, saan kagsaot kasta? Aglablabas ka na. No, ti pa naging pangarap mong katsikat kanuno nga kung saan. Una tamok, kapsat mo isuna. Kaanak-anak lang. Anak, saan lang kaslakanakan? Yung bilang kapod nung anak. Kadyak kayat kasta nga, panaglablabas mo. May saka pa nga mestra. Dinisiplina ka mati ko, nak. Nasayat ka man itipadam nga tao, ngam apit ipudno, nam katsaan ka na siyat. Gabuta saan ka na siyat, tinaramid na, mama. Orasin nung mata. Apit yung mga pagkabiyangan na tibiyag ko. Nagpadpadispenser met lahing manunay. Numuna, tanaira na pa nga may pamasya ni Benji dito balhay manunay. Naripatak ni schedule ngayam nga umay. Pinagkalmak tirik na. Mama, anak, maita ni Benji. Umay pagkamti boyfriend mo, sagad kasta nga high blood ka. Maling nga din da kayo tagluto, mama. Di parang pagrabita ito. Makidinner dito ni Benji. Ay, kahit ni mamang mo nga, meron siya di mo kahit da kayo kahit ko. Ang nga mas tiluto na. Saan nga na mas kat isot nang isuro kanyak luko. Tulamin, aman. Nalalaing ni mamang mo. Meron siya kagluto. Basta da kayo kahit ko. Isot ko na. Sige. Urahay mo nga rin boyfriend mo. Kahit pagtal na mo tilik na. Kaya numabalin anak. Nagpatispenser ka itipod nung inam. Pinasyak ko nagpatispenser. Alawan. No agpakawan kang kagpatispenser, hamon mo ang tan. Bakit kinaawatan kang kingkwana? Sige mama. Pagtanagan mo. Kabayatan nga orayak manon na ni Benji, taon daw ay akon ko na. Imasadeg ni Mama Mercy. Mildred, anak. Sorry talaga. Okay na. Ito ba minsan, saan kong pakibiyangan no? Saan kong ibagang biyangan nyo? Amok ton. Di mo pakibibiyangan tibiyak ko. Deta lang. Nalawag ka di? Di ka man makabasol ket no di mo pakibiyangan ti biyag ko. Oo nanak, Santon. Ako na may tanada sa nga ilim. Boyfriend ko. Di Benji. Ama mo ka di? Ama muna ka. Yung baka no sa mo pa nakita. Kung makikita mo, hindi mo mong iso.
Kano mabalil ako ma? Into na daisuna, saan ka ako noon eh? Mabaling ka tungat. Saan ka din nga mabaling nga kasasalitak to isuna. Taan niyo kumatibaga makingkuha na. Ngayon didumteng ni Banji, manong name sinabat ko siyempre, narakop kami, nga naglanang iti, medyo napangot, tega di bibig mo. Ano pa yung patinggalahan ti kastoy manong name? Saan na pa nga naala ti amin ko, tadyak painted, sakon tulated, to na makapagkasar kami. Benchi, nagayam kadwayo dito eh. Isudadat ko na nga, Mama Mercy. Ti biological mother mo. Kumusta kayo, tita? Kastoy, Benji. Naglayang kami nagpili ti anak ko, iti boyfriend. Ito na ti ba nagkasariyo? Pagsarita amin to reta into no, next week. Next month siguro. So di ba ka na? Posible nga ito dahito nga tawan. So doon na pa nagkalay sa amin. Baka no kaya yung tulungan ni Mama Ana iti kusina. Hoy, Mildred. Mama, sikat importante ko may dito kabutada. Naskan nga, salud-sudakan ka. Sikat makaibaga. Mabit lang nga ha. Excuse me, Benji, Pilatom. Diyan ka mo anong name no api nga siya tinayaman ni Mama Ana iti kusina. Nanging kabilam. Siya ka din nang idulin, Mama? Sikat mang iduldulin no. Alangan mo't nga ni mamang mo. Tipod no ay nam ti mang iduldulin. Masapol ko. Malagip ko, Mama. Dato ni, kunak tupay nga min nga iduldulin mo kahit. Tanong saan ka kumang inayban, kat sapul ka sapul, diya ka mo't pagsapulak. Sige, Mama. Agsubli akong diyan nagdikit tuwa. Ang mga nutilat na may bagbagareta nga Mama Mersikin ko na. Bayang nagsarita da, nagsinangad damat. Di agbalin to nga manugang, kanti katugangan. Hindi masadagak manong name napaatrasak. Tamang topic dagiti duwa. Ipagpakaasik ko making ka, Benji. Nasamon to ko mga pagsangitin ti anak ko. Kasta tinanggig ko manong name tipod nung ina. Ngay magbagana ka ni Benji. Apay magbagana ti kasta. Awan ti magdanagan nyo, tita. Nagbalinak to anapod no. Kini Mildred. Kung amin, nakikita ka. Tsaka mo nga sigagayam ti boyfriend ti anak ko. Kahit amang mo nakpatan. Amang mo kayo na, kaya nakikita kayo matin. Italaga nagdanon ta rito eh. Gusto nga pagpakasyakan ka, Benji. Saman to ko mga pagsagabain ti anak ko. Awan danag. Iso ang matan nga bimalaet manong name. Tabi bagbagay iti kasta iti boyfriend ko. At ka di madlaw yung panagduwa-duwa. Awan ka di panagtalagyo ti rupa na. Kuha anak. Mabalin na kami panahon dito eh. Kaya tulungan rin ni Mama. No saan na kayo masapul, nga pala ito sila Diyo. Tiladang ibagbagay iti boyfriend ko. Sige, panawag kayo nga ron. Itututuwa kaming kini Benji manong name agsasaw. Agsangsango. Ano kami tirang rugyan, happy ka siya timbaga ni Mama Mercy ka. Awan. Di na magdanaeng no kasano ti kinapod no ti panagayit ko rin ka. Kaya naman timbaga, siyempre, kapupudnuan ko na. Awanin ti sa bali pa yung babae ti biyag ko no saan nga isunak ko na ka. Tagpay suwet sila. Sa ko imbaga, iso na lang ta napaidam. Abay imbagam ti kasya. Gabutan ng paidam ko mo talaga.
Api ko man napaida ma. Amamang payararasas kung na mabaling ka na doon, mapasama ka na ta. Saan nga kinapaidam na ita, Benji? Panagsakbay lang. Tawang ka di ba nagtalik mo kanyak? Toy tupay bagik. Awan to ba nagtalik ko? Anong tulagit di pa nga taon, di ba? Ang sakit naman, awan pa nagtalik mo kanyak? Di kahit ko sa wen, haanak ka sigurado. Kapunta dito amo noon at mapasama kinto bigat. So ang sakasakbayek laeng, Mr. Benji. So ang ingana lang tibibig, di maramanakin ka. Uy! Benji! Boy-boyaan na ta ni mamang mo. Kasla umapat. Ano yan? Ano yan mo? Baka rantana talaga tagasawa. Abi naman nga saan na nag-asawa? Ang pagpadpado na kayo nga agkabsat nga nagbakit kabalasan. Agasem, agkabsat. May sa ti anak da, nga awan ti amana. At dan duwa nga bulan manong naming agigan ni Mama Mercy, iti dan nami kini Mama Ana. Idita, kuna kanyak ni Mama Ana. Mildred, Mama, awa nga di madmadlaw mo, iti podno ngayon na. Madmadlaw nga niya. Ti amo kakit, dito pala ti kapapuutan ng panagyan na ito eh. Nga umat imang sapsapol kayong kuha na. Baka pambar na lang aglim mong dito ita at mang sapsapol kayong kuha na. Ilim-limangan na dagit na kautangan na. Awang ka din sa baling madlaw mo. Ahumat mama. Bisyak namin eh. Sila kumut-kutong. Di ba't kami rumar? Di ba't kami nagpainit? Ang mo baka noon ada ka di eskwela ka rumar ng painit. Di agalawag sa ko ma. Sinulsot ko mama. Ito problema na salunat na. Ay, sinalusot ko na minsanan nga awan pagtanagam kanya ko na naman. Minti na minsan manon nemi nga saan ko na danon dito balay. Napangganon nagpaspasyal. Ito na minsan pa nga Sabado ken Domingo nga kaadak dito balay. Rimwar iti Sabado, rimwar pa iti Domingo. Naging gaman ng nemi. Nga iti may sa nga rabi inasidgan na. Rumarag sumare ka kumanti silid ko tapaturog ako hindi masdig. Mildred. Apay. Di kami nakaturog. Imasan nyo't maturog. Kompleto nyo't maturog. Langayo ti saan nga makaturturog. Mapuypuyatan. Dakat problema yo? Ano ko ti pagam? Diyan ka muna kasanong ibagakyan ka, anak. Nga niya. Dito kat may panggip ka ni Benji. May panggip ka ni Benji. Apa ni Benji? Sana napudnot panagayat na keng ka. Nyata ko ng mga bakit? At pa nagduadom ti boyfriend ko? Apos tayo di pala damo nang umay dito. Kat nadamo yung nagsalita kat kamuk nga panagduadom keng kuha na. Oy, awan ti karbag ng mga manghusga ti boyfriend ko ha. Saan nga kamong ibagbagang saan nga napudnot panagayat na kanyak? Tanabayag kamen. Ngem, isuday ta tinaduktalak anak. Naduktalam kanya. Iti duwa nga aldaw nga irawar ko. Namin duwamit nga aldaw nga napanagnig ka. Kamalaksid ka kadadapay sa bali. Nakadedate na. Kain-in na rakop na. Kain-in na gig na. Ay! Oh! Tinungpa na ka na.
Kaputahon ti karbe nga mga magibagati kas tapat pataksan ti boyfriend ko. Ay, kahit mo parawarin, hindi pa ilan mo ko na kita. Amo kasama nga magustuhan. Awan ti karbe nga mga manghusga kang kuana. Awan ti karbe nga mga mangibagang kasama nga magustuhan. Amo kayat ni Benji, kaputahon ti karbe nga. Siya klang ti mangikiting no kahit kuno saan. Sorry, iba'y magmagaglayang ti putno. Isarting mo! Ipapilit mo! Kahit mo tatungpahin ka manan! Kahit kulaing nga saan kang sagama, anak. Kahit kulaing nga saan nga mapasamak kang katinapasamak kanya. Kaya tikit mong sawan. Nagtalay kang inilalaking amok na sisyaklaing ti babae ti bihag na. Ngam gayam. Alilaw kinulbod. Kinipadpadam dahit nga nangalilaw kang ka, ipadpadam ka ni Benji. Kapag tagpadpada na. Nga saan nga napudno? Tanong napudno kung man di man nag-hit ni Benji kang ka. Apay ganda pala sa bali nga babae tibiyag na sumardigan! Taling nasangkas mo lang sumardig talagang nayurak pati pantagpak kang ka. Aramidag lang ti pagribangak nga inam nga mga sakit kang ka. Sakit na? Isakit na? Kaya't na kang sakit? Nang binaybayan nakbat di man nga tawan? Nalidaksid na nga namin pinsan? Natutuko namin sakit na? Ulita ka nak. Kahit ka lang nga patigmaan tapno saan kang maitulad ka niya. Saan na ka maitulad kang ka? Kaputa saan na ka naari makas kang ka? Ha? Basta ka talatal inted mo, tibag gamit lalaki Nga saan ka nagsakbay? Nga saan ka nasakbayak? Nga saan ka mamati bagbagam? Nga saan ka napuddo ni Benji kanyak? Sisak lang, di babae, di biyag na, sisak lang! Nadatnan na kami ni Auntie tikas ng sitwasyon manong name. Ano man rin ti problema yung ang agina? Ano man rin dito napasamak ha, Mildred? Pagpataksin na din ni Benji, mama. Ibagbaga na din nga sa bali nga babae, ti biyag ti boyfriend ko, idin to ta sisyak laeng. Idi pa lang damo na Auntie, nadlaw ko, mami, ay mama, ay kinaman ang nare-review ko, idi pa lang damo, mama. Nadlaw ko nga sana kayat ni Benji nga para kanya, nawawang bibiyang na. Ano ko ba't bibiyang na? Isukit din ti mga nga saan na kayat, idin to si ka, mama, nga si ka tibig-big-big ang kapudno ay nag, anta ka din imbagayo nga saan nga na siya at kontra kini Benji. Awan! Ngam siyak tinakakita, siyak tinakapanik na sumartigan! Alala, sa mo nga minan nga papilit data kayat mo. Mercy, nga tapos saan nga datang agpungtot ti anak mo, anak ta. Inaramit ko lang da ito'y. Kahit kung saan nga may pada kaniyak, ti anak ko manang. Nalalo saan nga may pada ta, ahmat ka tarantada kaskan ka. Alala, umadayo ka, tapos nawawanan ti nabaharap ang salitaan. Sabi nga, apapurusam ta ping-ping mo? Mercy? Tinong panak na anak ko. Mildred, naramid mo? Jack na kontrol, tinik na, mama. Basol na. Nabigla ak. Hindi pa nang yung baga na nga sa baling nga babae ti biag ni Benji, nga sa baling nga arakupin ka ng agkan na. Sino ko matisaan nga kamungtot? Padaksin na di boyfriend ko? Iso nga saan ko nga tapeltrik na kanatong pakisuna. Saan ko mga romantic kasi yung naramid mo, anak? I'm sorry. Basol na. Padaksin na kiting. Kaya't nalang agsina kami. Kasi ito pa nga nang baga ng isakit na pagsagabayan nakman. Alala, sa din yung araw din. Yung kita salad mo, Mercy. Sorry, anak. Sorry. Alala, sorry, mat, nakapin na tong paka. Basol mo. Sorry. Hindi mo ulitin. Kahit ka lang may salakan. Adayo, salakan, salala. Umadayo ka. Nawalabas pa iti duwang alawas man. Tawag-tawagak ni Benji, Nemi,
Nalipatan na ti schedule mi. Imabaga na nga busy. Ito mamisan, sweetheart. Agaburtan to. Ha? Busy akamin. Sige. Kung naklamin no sa baling business, monkey business mo, awan. Trabaho da ito eh. Ako magtanagam. Saan gani nga, ireto ko mga bulan nga pagsalitaan dati ka laysata. Next month natin. Unawang ka rin ipanggip mo nga mga kasar kanya. Nung dahil ito tayong bayagan nga kalkalik ka goma. Tap no maalak to ti amin ko rin ka. Hindi amin mo kanya. Tap no maalak to ti amin mo konak ko nga. Hindi may sa malam, manong nag-ring di cellphone ko. Ano man pinaka-silent, manong name nga bye-bye-break. Ni auntie tumatawag. Hello, Andy? Sorry. Nakadisturbo ako man. Mildred, anak, hamok nga madiking ka ang matawagan ti kasting oras madamat klasem. Malmalpasin nanti, happy ka di. Kahit ko lang ipakamukin ka. Mildred nga, intaray ko ti hospital ni mamang mo. Ni mama? Mama Mercy? Hospital? Okay. Iti na minsan nga, simre ka kiti silad na. Ada na talak nga, diya ka mo no, anang nga agas na iyay. Nangalak ti sampul. Yung pakita ti mga agas. Nakiktutak ti bagana. Anang nga agas na iyay. Agas ni mamang mo. Segundo doktor. Stage 4 and cancer na. Cancer. Isumit lang madmadlaw tangom umres. Isumit lagayam nga di na kahit ti pumanaw. Nga dahito pala kapapautan nga. Panagtalin na edna itidan nata. Tasigon kang kuha na anak. Kahit na ngastarin ti panawan na nga mo. Nabatbati nga panawan na nga daisuna itidan na. Kahit nangaramidan ti mambuspusan tapno masulnitan na di kita agkurangan na kay ka. Gusto ko na mabalin, isod agluto, tapno imasam ti wangan. Mabalin kat ibalubos mo nga agdalusi ti silid mo. Kahit nakalang at kalit na sulnitan di kita agkurangan na kay ka. Kaya nagsakit na ka. Kaya napudno na. Ita lang yung bagak kang ganato anak. Nga pati siya ka naduktalak. Nga pudno timbaga ni mamang mo. Nga da sa bali nga babae ti bihag ni Benji. Mamana. Saan nga agulodbud ti pudno nga inam. Kan karbengan na ti mga sakit kang kahamang isalakan. Tadi na kayat nga maipada ka kang kuana. Nga biktima ti alilaw nga lalaki. Mildred anak, ururayan na ka, tipod nung inam, dito yung hospital. Mabilbilang yung tialdaw na. Kado niyaman ti imapon nga guram, para kayang kuha na itibarok mo. Sa nga rumbeng nga gurayam, tipod nung inam. Dagos ko nga nadakamat ti Diyos, manong nemi. Siya kadita na nagkurangan na iti inak. Panang isakit. Panang ipating na kaniyak. Tinararabid na. Kawayadan ti kanda na itidan nami. Itidan na. Dahan tinakala nga sakit. Nga tinarigagayan na ka lang iti maut-udi nga panawan ni tibiyag na kat gastarin na iti sidong ko. Diyos ko, salakan niyo ko matipod no ay na.
Matidugan niyo kumapit ibiyag na, Diyos ko. Nga parang nga rin sa ospital, manon na kinali ko gumak di Dagos. Para kisaritak kay ni Mama Mercy. Mama. Mama. Ni Mildred ito'y. Mildred. Anak. Habi tayo imbaga. Habi nga tayo imbaga. Kamat matay ka gaya man. Kayat ko lahing ko nga oray ti ababalay nga panawen kat makasulitak ka dagit na kurang akin ka. Isungin kalikakom ko din kapag nagipagnaed kan ka. Nga ti amo nga pamuspusan tapno lahing ko mamang maragsakan ka. Ganinaramin ko. Imadadamat ka nakamasulakan ka. Siyempre, nga pakawalan niyo, Mama. Tatiimbag nga kahit yung ipaay kanyak, pinagbaling ko ang takas. Hindi pa nang sakit yung kanyak, at pinagbaling ko ang takas. Mama, na talagang ipatpatigdak sa handak na panawan. Anak, laglagi pa niyo. Aring naompay na agam ko, hindi panawan na. Titinaon din nga panawan. Ngayon talagdag namin pinsan kini Mama Ana. Anak, saan lang ang nagito nga nagpakitakan ka. Una ka nagito lang nga makitkita na. Ngam kan kanahin ka nga makitkita. Uri sa sudom ka ni Joel. Joel. Iso ti makaibang panagnag. May dorag magbasa ka pa lang hindi elementarya. Iso ti tantanda anak ni Joel. Tapno, aramidan na ti mamuspusan. Makita ka lain, nga dinak makita. Tantandanan nyo. Sumidlagay, hindi magbagana iti kanya. Ngisunat ikanyo ti kwarta. Nang nangtadakmat, nga daman may gamakid di a kwarta. Ngim ni manang ana ti bangit itadak. Tamok, nga no itad ko hingka, di mo kayat nga awatin. Diyak nagpagpakita kang ngim nakit-kita ka anak. Tas sino ko matipod no ina, may ibturan na ka, di na makita, punos ti anak na. Diyak lang amin kayat. Nagpakita kang ka, kat ibagam nga di nakasapulan. Diyak kami kayat, di masaktan no maamuak, kat ibagam. Nga awan ti sirsirbig nga ina. Nga awan ti turong ti biyag ko. Napakawanan na kumanak ko. No iti pungtod kan sakit tinakam ko. Iti amam nga nang baybaya ka na ta. Kada dati kiti kong tao nga ibuntun ko kin ka. Pakawanan na. Nga no kasta nga gadatak. Nga saan ka kong mga baybayan.
Ada damat na marik nagtigurak iti lalaki nga nangalilaw kaniya. Buti Diyos na. Ipatpatig ka. Isungin din mo at dadan sakit ko. Na may bilibilang yung panawan ko dito ilubong. Kinalagkagumaw ko na nak. Akang kanahin ka makita kan makabagserbiyakan ka. Kaya't ko nga may parig nakagkan kasunod na ginapanig mo kaniyak. Hindi pa nangisakit ko ken ka. Hindi pa nagpagpakaasik, hindi kinimbenji nga saan naka nga saktan, saan naka nga lilawin. Nga dahil diti kapunan o hapay. Ngay kalikaw gumakti ng siim kan ko na. Tapno, mapanik-nik ka. Nga saan nga napudnukin ka. Tapno may bagak kang kanuan niya tirumbing haribidam. Nga saan ka namang namnamakin ko na. Kabuta dya kayat, nga may tulad ka kanya ka na. Biktima ak, anang itimang luklo ko nga lalaki, kadyak kayat, nga pati si ka, mairaman ka, biktima. Kayat ngagsagaba ka kinayat. Nga pati ba't patay ka anak ko. Kadagita nga pa nang ilawlawag ni mamati amin manunemi kat umdasan. Tapno maragrig amamin pinsan, tapno mapukaw amamin pinsan, tinaipenpen nga gurak kan kuhan. Saan nga marumbe nga kagurak ti budno inak. Kininararakop ko ni mama, manunemi. Mama, sana ngaron nga panawan. Sa pinanawan na kini sa ita. Kakaiso na nga dakamanen, panawan na kanimanen. Sana kumapanawan manen, mama. No talagang iba't padagdag. Ngim no dahil tuman ti pangadeng ni Apo Diyos anak. Lading itik. Ngim umanahin nga pakaragsakak na pumusay. No awarin tiguram kaniya. Awarin tiguram ka na kayo, mama. Yan siyak turumba nga pakawanan niyo. Buto siyak na nagkurang ka na kayo. Mama. Oo ka manindag. Agyaman na kanak. Kawan ti basol mo para kanya. Kanagyaman nagtawa matan tiguram kanya. Kahit halang nga si Kati mangikalikagom. Nung adadapi kanya, nga mabalin ko, makinagpaut pa itibiyag ko. Ngayon no dahil ito nga talagang tinaikad ng anak. Rubeng anak awaten. Intayo awaten. Nga sumagmanulayangan nga aldaw. Mapukaw dakton. Awanak to dito'y lubong anak. Kitagpay sumanong nemi. Gabot at walayangan nga lawas. Nga isulayangan tinituding nga kaadda ni mama dito'y lubong. No begas tama nung nemi nakaisem anaragsak ti rupa na. Nga nagsatan iti angas. Anang isublin ti binulod na nga biyak kini Apo Diyos. Naman pa'y adupay nga luwati nagarubos kaniya kada kami manunay ti pupusayan ni mama. Ngim luwa manunay nga mangtedmet lang ti bangar. Taore no kasjay ti biyag ni mama. Ore kasjay manunay ti nagbaling nga gasat na. Maysa, kat isunto pa'y laing ti bigbigak manunay nga naindaklan nga ina. Nga bigbigak nga awan ti nagkurangan na kanya. Ti pudno nga ina. Manong. Nabay kasta manong nemi.
Ibagag pa langmet ng nagasatak. Taore no awanin tipod nung inak. At dalatang nabati ni Mama Ana. Wen, tinangibilang kanya kapud nung ina. Unupod nung anak. Ngayon bilang kumet ng ina. Nasalang anti. Ngayon tinagtultuloy manunemi nga kada na dito din na. Nagalpasan tinasurok nga makatawen si Budawan kami kini Banji. Uno Benji. Dimteng ni Carlos iti biyag ko manunemi. Kaya kaputo talaga nga pag-check nga patpatig na. Akasmet ti panang ipatpatig ko kinkwa na. Linoktak man ti puso. Kaya balbali mo nagayatak. Ngay suday ito ni Carlos. Kalpasan ti makatawen. Nga panagayan na mi. Nagkalaysa kami. Ni Carlos manong nemi tinsagot ni Apo Diyos nga para kaniyak para itiya ibilang kong katakta ko na ko titong palbiyag. Nga iso tinagbalin nga ama dagiti talo nga anak mi. Nga ni Mama Ana manong nemi na ore na matlahengen iti kaadda ti apo ko na nga aywanan na nga estimaren na. Dahito nga rod manong nemi ti pakasaritaak. Kat yaman lang unay iti anos mo nga nangurnos. Kalpasan nga inak-insent ken ka ti Italiana. Yaman unay iti anos mo nga nang ibasa. Kat sapay kuma tadnamat ni bating nga adal. Liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Kada kiti padak nga nagdengeng. More power to your program manong and God bless. Tuyag yaman nga pagayam mo. Mildred. Thank you ken Mildred. Ken thank you mat kadagiti nagbuya ken nag-comment.